For the overview of the module, let's study. Saan ang hiya ako? Di ba, magaling na. Ano tinanong ko sa'yo? Suspended the account. Ibis mo yun eh. Sabado. Gamaan ako sa exam. Hindi ko suspended eh. Pero may ka dyan, nasaan ko dito? Pero may tali na baga doon sa may chapter 3, 4 pa. Chapter 4 nga, so may table na ako doon. Nag-copy ka, sabi ko sa imo, palpitate na ni, sabi na ako sa imo. Sabi ng mga face. May strong agree. So in here, we have it. So in here, we have All the questionnaire we cover, it's not all that. So in here, we have all papers. That's why we have How do you formulate your thoughts and your, okay, wala kitang question ay, what is the goal of your study? Alam ko. Kaya dumang sa introduction. What is the significance sa mga benefits? Ito.
Pwede mo. Hindi ako kasi may pinagpagsasabi. Tapos ikaw yung pa. The goal is to start determining and tracking priorities, making the best decision to pursuing a college. Understanding it means a way pursuing college obtain that provides financial stability. Objective of decision making is to make the best choice and selecting the best alternative. Socioeconomic status is a broad concept that aims capture students Yes, and mag-isip na. kaya maganda siya sa natin. Ako yung idea natin. Makulong ka sa RRN. Naisip ko siya sa tao. Kuya naman sa what is your recommendation? Regular na yung baseball. Grabe na ang mga kakaroon. Talagang isip ko. Never na naharap kami pang kabalikan. Hindi ba na ba? Nagkaroon siya pang depende. Kaya na nga ito rin. Hindi ka masabi, maging mo sila ka-recommendation sa ano. Hindi mo sa diri. Adi, Pero tigara min, dako aram mo ang study mo. Kuya, kapag sa what how do you formulate this? First, we know the dependent and the dependent variable, and then ano ang independent? oh, Independent social. Independent. decision Independent social. Independent. independent. Hindi mo ang independent. Independent ang social. Independent social. Independent. Decision. Independent decision. Independent social. Kasi daw ko na-manage. Kasi, kung dumanag ko si gabi, nagbukas naman kita. Sarap laban na yan. Ako bilihan ko sa mga. Ewan ko na pero kung na talaga ako marayta. Kasi pag-uwi na, 2 hours na lang katulog ko. Pag uli ko, basta ako 9. 6 na ako nakulit. Naglakaw pa ako makapit. Paano ito makapasaan sila? Bak mag-usap ako kay President. Ano? Yan ang. Di ba malaki ko? Ay, malaki ko.
is your overall experience of writing a research paper? Super ka Tagalog. Sige, di ko. Madali, may Tagalog. Ulitin ako kasi magamit if you're going to continue your study. Ibig sabihin ko na pidal. Ang kalwag man sa nito, adi ba si KG, sabi ko pidal. Ay, may pidal. Para pala sa ang gaba, kadasal niya yung ano saan? Ako sabi mo, i-flip ganun. Flip na eh. Bakit mo ako saan? Bakit ko? Habang nagbabasa ako, flip lang daw. Yung, paano pa rin ito? Tara na. Ilang folder daw niya. Basta daw lang. Mura pang USD.
May magkano sa pad color ko yan? Bawal ang sabihin opinion. Pag-recommendation. Sa ano? Sa trabaho.
Una, papakuha na sa mga Anong palitan na name? Namiyan pa ka.
Group to sa nila. Kulang natin po. Ito mo na ang gato. Ang gato. Ito po rin. Ano? Okay na. Tapos sa kayo. Sabi na ha. Tapos sa daw kung papil. Ma-apply na ako. Mait na kayo. Madatis pa ang sa uso ko din. Perfect head of the Ha? Perfect. Hindi ko maturog na ililig mo dahil siya. Hinapos din mo. Diba, pero may nag-observasyon mga ngunya na tatad taman Pagkuha ko na. Ako na. May iba sa ako sa diba, kaya alas na Ako sa finding sa mapaputong kayo. Ako maganda. mga 500 page yun eh sa times 4 may sarong page ay sarong ining chapter 27 page teka pa alam mo May na malaan kuya, may na-extra lang din na black hole. ay wait lang to 83 yan. uling saro na
So, documentation 3.7 MB na parang ini. Ikaw mo perang page sa. Ang ikaw din may color. Ikaw may color. Ay, Documentation na lang din. baka dahil sa color. Yung ano. Nakakolor siya. Ang pinakanta ko na page yung 2023. Short? Short? Short na sana? Eh, doon na siya. Pero ito talaga ako sa'yo. Ito magkakaroon ko ba siya? Nag-give sa to yung 2 days ang chapter 4 and 5. Yeah, siya to. Siya to idea. Ano man, hindi mo sa ito. Hindi mo na ako mamay. Pero sabihin mo ako ano na lang. Wala ka na dumalo sa ito. Kasi nakaayos kita. Tama. Mada nga sa tumama. Influence of socio-economic studies, making of college of grade of senior high school students of the Bangkok National High School, full year 2024, 2025. Influence of socio-economic studies in the decision making of college also. Pursuing college of visual junior high school, pursuing si Layer si mga black coat. I mean, decision making, issuing, of grade 12 senior high school student in the Bangkok. Ikaw na sumat kayo sa Bangkok. Ako na sa Bangkok na Ano na po kita dari mga ulit muli ang nangyari na sibigay na pala ng mga pagdalaw sa pagdalaw sa ito, magdarang kaya ako natin sa ilan sa tanga dari mga ulit muli ang ano kaya? Ano kaya? Early na kaya? Hindi niya mga kayo. Hindi naman dito sana niya magkulat. Alam mo, tinapos ka lang. Hindi pa pati binas, ito gusto siya mo.
Maayos kami na. Nakakaantay siya. Bilang kinuha. Nabilang mo na ito? Hindi na pagsagot. Magpadagi ito dito ni. Tawanan mo? Ah, dito na mo lang gawin yung ibang, para yung mga text-an ako, hindi ka lang documentation mo, picture ka rin. Ah? Sabi na senior grade, senior grade. Balik na kayo. Sa title na mga ano nga influencers. Hindi ka nag-bite sa imong ilaw. Hindi nag-bite sa imong ilaw. Hindi na. Nagsabi na ako. Hindi na nagbago. So, kung yung kaya bite ako ng The ability to plan higher higher education. Pero bite na talaga. Mas naman eh. Maski uwi ka sa loob din. Meron naman palang social media. Wala nang ikakain, no? Our series is on influence economic status and economic decision making of many struggle to this time, whether it's
Influence the nagulat din na influence of many struggles to decide whether to financial difficulties, lack of resources, lack of Mali pa kuya. 5 out of 68. Ano pa? 25 about 60. 13, ano pa? Ha? 13 pa po. Documentation, dali pala gusto. Documentation na lang po. So, documentation to sa front page ko. Front page ko lang page. Ay, yung page, di ba po page yun? 3 times 4. Documentation about 8 times 16 pa. 16, 21 pa. Sabay mo na dyan sa bag. Sabi ko, kapag sa kwarta ko matatakot. Kasi kung ano sa kanila kasi. Okay, ako din. Ano pa kami? Hindi ka na ako kailangan. Libre at saka Ano na kami? Sa iba na naasi ka sa kapit sa kanin. Hindi ka na magpagkaluma. Kami ang mga Pokra sa'yo. 21 page. ano tayo sa kwarta? Sino mo na kami? Wala kami. Sabi ko lang. Ayun na. Sino po masabi? Walang po masabi. Bakit bang folder? Kaya po masabi. Isa lang inot. Alat pa ako sa mga ulo. Ay ba na kaya? Yung mga kabitang clip binder.
Babalik na ako yung picture na ako. Dapat sunod mo ba?
Yung pagdagana ng ano niya, ano nga yung ganun isip. Pero kanina pa ako nag-sabi. Ano pa galing kita nagpagan? Tulog ang day. Ako nang sarili ko makalipunter.
Mo to na. Kuya, may Gcash ka po. Bagi pa yun. Hindi, nagpapagulungan. Mura mo kayo ano. That's okay. So, 23. Ako, nasa front page.
Magkano sa iyo kuya ang color? To color, 7 pesos. 7. Oo. Pagbago di ba 5? 7. Ano nga, hindi ko alam, hindi ko Ha? Bali, 500 ka boss eh. 2 pesos po eh. 2 pesos po boss. Kuya, ano po number mo sa Gcash? Hindi ko madala. Maganda lang po. I-send ko sa messenger.
Gawa na kaya ng suporta. Ano? Ano ini? Print ini? Kita ini? Ilang piraso? Bakit hindi ko yung 500? Iya. Kasi sa Paano nasa utak ko ano ito kaya gimana Oh. Huli na ako. Lagay mo no. Okay na, magano. Kuya, 600. Hindi mo kailangan. Tawad na lang natin 100. May 100 ka dyan? May 100 ka? Better. Yun na. Salamat po. Thank you po, guys. Thank you po. Sikat ka na yan. Ito ang mga kairin ko dyan, dahil pa na magpaya. Pero ito ang papaya, nagpaya. Yan ang ilaw nun. Yan, delivery. Kung nag-type ka, kung pinatype nila yan,
Di ba ka, may kulang pa dito. Nani. Pag siya, so, 20. Tingnan mo ito kasi ko lang. So, kuya bagay na pero may kulo. May bagay. So, may di ba ka? So, may kulo. Dila siya na siya. Wala nang ikaw kung kita eh, mga ka nga. Pero wala kita pupunta. Ano da? Ano? Ano tawag dito? Ha? Dik tawag dito. Hindi mo. Ito na mo. Bago ka na. Ba? Ay, natulog din. Dahil, ang dami ito. Sombrero. Ano mo na sa pagkakas? Hindi ka mong kapag dyan na powder? Kabagalaan sa dyan.
Ngayon, kahit kay Arin, may yellow pin ba gawa bakal ka? May yellow pin ba gawa bakal ka? Kinusta na? Kinusta na? Ha? Tira? Ha? Labas pa man. Nakula akong sakit. Ngayon, kinusta na? Ay, pa man nahiling ka na? Nahiling ko, ini mo. Binakan mo kasulman. Sabi ito binakan mo kasulman. Kira? Kira ba kanin mo? Karong kilo? Ako ka mo kung wala ka niyan. Tama. $260 na. Ha? Saya, kita diri ya. Di pa mo nagmamahal, di pa mo nagkape. Ha? Madali mo gano'n ako dito. Hindi lang din siya na kayo. Kaya mo eh. Kuhan na po na ta. Thank you. Yan, magpalitan. Ayun. Pagyan mo. Yung gawa, tapos ito, eh naman sila. Ang pag-iipot mo, pag-iipot ay naman pag-iipot mo. Ano man tao, alas gusto, alas maybe na. Eh, ka nakag-display lang. Ano na maglaong. May naman laong ba? Pag-break, eh, magpapalaog ka, nagkagitan naman sa kung yung araw ba ang mag-Pilipino. Dapat, pag-asay, alas 7. Alas 5 pa naman niya, ako nandungan. Oh. Kunin. Ang ka talagang bang Pilipino, Bicolano. Bicolano. Kasi nga maglaw ba, isang ka na, grade ka ng ganun. Maglaw. Ano dyan, grade ka pala ubo na. Maglaw. That's an order, Jared. Isa nga yung katanong oras dyan. Dahil ka mukha ka ng student ko. Wala, dahil mo mga oras. Pero sa Amerikano. So, estudyante ba ng Pilipino? Tapos, ang klase niya, Amerikano. Oo. O, anong istorya? Ito. Istorya ng teacher mo nga. May ka-estudyante. Kasi dito, naglaw dito sa mga sa klase niya, Amerikano. Sa pag-isip niya, sa Amerikano niya. Ito yung, on time, bakurso.
duman na nagkaraturog. Hindi ka na nagnaamay yan. Order ano dyan? That's an order. Pork. Ang party ninyo, pizza 19. Ayaw? Christmas party. Sinabi. Saga, kasi ano na. Sa tayo ka. Kaya alo na sa namin. Hindi ko na naman. Bante. 20 days. Meron ka mga din pang Christmas gift, pang Christmas outfit. Di ba ano, pambaba, pantaas na lang baka. Ngayon, makabunting ako. Pero yun ka ninyo sa Lunes. Eh, ano eh, mabagong ako din yata. Imbis na makirika. Low taker na ako. Bupal. Sabi na siya, pwede na iyan. Basta malinis ka. Ayan. Nina, huwag mo palang kasabang.
na ko na kung ba
Ben, baka na akong kabangan. Ha? Ano ba? Taon mo? Oo. Makarkapya ang gusto mo, Ben. Wala, di siya bang iligan. Nililigan mo na daw. Ha? Nililigan mo sa mga tipo. Ay, bang mga nagkwaso? Abang dulo. Ha? Ay, bang mga nagkwaso na akong ito?
Nikman kasi kita sa mga nagirani bugas ako. Hindi ko pag-ibig. Nagirani bugas ako. Pangulit na. Nagirani sa siya bugas ang basa. Ano sa sundering yung duman. Kaya kasi kayo, mga kumalit ko ang basa. Nagirani sa ibo ko baga at nakalpukaan. Ah, Pabago ko naman sa mga hiling mo nga. Sala-sala ng hiling mo. Nababaw na ako nito. Kung na yung pakain si Showa. Ano mo ito? na-edit ko nga na-edit yung login ko. Yeah. Login ko. Grabe ka. Ayun ka. Grabe ka naman. Babanti mo na ako niya. Haluyo. Ang wala mo niya. Sana ba ganit mo na kung mali yun? Pero pag ano mo, marabako na marami. iPhone 16, iPhone 12. Para ba sa 16 niya? Ay, Well, grabe. Oh, iPhone 16. sa kawat ay iPhone 16 sa kawat. Pero sa mga pag bukas. ma-research ka ngayon, buka iPhone 12 ang meron. Pero dahil mag-giray maka, ano giray ini yung Samsung Galaxy. Samsung Galaxy, dahil mag-giray ini. Yun. Diba kung ano, luwas, yan o. Video po. Sa may tigro. Ay, the new Samsung Galaxy. Dahil mag-giray ini mga tao. 26 GB? Oh, lang tao. Ah. Kung mo ang kukulay yung violet. Pero ngayon, pwede. Conditioner na shampoo. Conditioner kayo ni gamit. Pagpako shampoo. Sir, ayan ang Sage. Mali naman sa English Maestro. Maestro. Sa English. Ang English mirror siya ano, maestro ni Toby. Yung ano ito, Mahalay. sila lagi ba ka?
Sa ano, nagpicture dito sa mo. Sa mo yaman nga. Walang ka, pala din eh. Nagdukot sa mga ano. Ano yun, nagpatawa na siya? Ayan. Putang inang mood ini. Turn. Pinakamura ko turn na mood turn ako sa ano, Minecraft. Sheesh. Hello. Yung po. Pumunta ko ikaw. Background ni sa'yo sa Ay, nagagaling ko na. Ang mura ko naman. Drago. Drago, selawa. Pa. Bakit na kita sa topic ka? Ayun na ba ba? Sabay mo. Pero mag-aalkin ba pantalon ko? Darn. Pantalon ko mag-aalkin niyo. Pero ini ito. Putang ina, mas limba ko ang lawas. Ano ba lang siya? Salad? Go, go.
yun nga, ito kasi. Si Andrea,
Ang kaya natin sa Malacanang. Ano po? Kaya masaya ka na dapat makamutan mo na mga sarap magpapalito. Sana po namin kumain ko. Kung mga tala niya naman sa mga
ba? Pero, Bilang na ba ang kape? Lemon tinila. ano yun? Okay. Hindi, ang dalang ulit. Sila yun. Ano saan? Ah, kejiro. No, hindi na. 20 lang. May eskwela ka muna yan? Pagdating na Sage. Nakakaduman na ka mo? Ha? Kaduman na ka mo? Apa mo Sage? Ay, tingnan nga kamutin. Wala dahil.
Okay? Ha? Okay? Ay, kung totoo niya? Hindi, pero ang bayaran niya. Minsan. Balik na ba niya? Pag matang ba ng sita ito? Kaya ang bayaran ko. Hindi nga natin ito. Kailangan sa gusto. Ano na ginawa niya dyan? Ako kang baga? Ano ka rin sa ako? Oo, ako. Tama ka na? Lagi ba ako nila? Yung hindi ko rin mo sila. Kaya ko na rin. Taro na. Kita, yung kailangan dyan, no? Isa ba? Sabihan mo na. Ano din? Kaya nagalta? Ha? Kasi nakalsa? Bakit ba? Ito ba? Gawin niya nagalta. Siyempre, ang bayad ka. Padya, agit. Malunod pa siya. Yung adik na bakla. Adik pa siya. Kaya dahil nakabot dito si Mungka. Sigurap dahil naman sa adik sa Manila. Pero di kita natin na naman ang pero may nagsumbong ka. Yan, di ka do. Nag-text mo ka rin. So, pinsan niya. Saan ba makalunod sa ilo? So, tiyawan ba gani? So, kuba? Ano ikaw pa? Kaya tato ko ba? Sabi mo ko ba ito? So, kape. Una, kumakarigot ka. Eh, ano pa dyan? Tarap ka na dyan eh. May dumano kami ni Mimi. Dali na, karigot na. Ubutan, kubuturan na naman ka. Ang mga libo kong dito. So, then, dito ko na sumanili itong puso. Parang sa gino nito. Yung parang pansin, hindi mo ba sinigil? Yun niya, may pinanap na ako. Sabi
Kapag pagkaraman, galat na nila. Ano yun? Dahil nabukas ko siya, ano daw? Yun na yun. Yung nagbakal-garo, magkapayo. Hindi ba gaya niya sila na hindi kasama? Nakagano niya. Parang, hindi ba gaya niya sa net? Dual yan? Ano yun? Parang minsan may parang daw ang tulak ka na sa daw. Pero alam mo, bako man yan sa ano? Bako man sa baba? Sa ano, sa rarap yan siya na? Hindi mo na nagkala. Ini eh. Ini kung gawin, nagkala na ini. Ini yung Dracula ng siya. Dahil mga sa rarap niya. Dahil may nagkala. Ibu lang ako lakot na. Nagdaligid. Kaya, kaya, tadi mas pagkalibis pa nga ako. Hindi mo siya nagigdaw. Ako man yan yung magkatulog ko dyan sa iba ko. Tapos mga katulog ko ka dyan. Kaya, mali ka siya sa auto. Pag-aaral niya ng 20. Ako lang bukan pa ng 10. Pag-aaral tayo ng big friend, pag-aaral tayo. Okay na yun. Araw kan dito, mga nagtitutong mo kanta. Big friend, mga na yan, mga mga litra. Anda ko lang konsumo yan ang mga araw tayo na yun. Mga screenshot baga na ako. Okay niya. Yan. Gusto sabihin mo yan, litra yan. Ang ipiprint ka printer. Pati yan o. Iba pa ng color. Ipiprint niya. Screenshot yan pa ano. Kaya kung may screenshot yan talaga. Sige nun, masingko. Ta. Ipiprint ka yan. Araw kaya na yun. Yan o. I-screenshot ang cellphone ba? Gagawin yung screenshot. Bakit man yan, ano, bakit man yan. Bakit man yan araw ka ini na word. Yan word pa lang. Ipiprint ka. Yan, masala litra na ito. Ini dahil. O yan, ang screenshot niya yan. At ining gilid na yan. Wala na daw ang meeting pa. May nagpal na dyan na. I-print niya yan. Pangit ang pati screenshot na. Tamalabo. Mauga kung nung paano mag-type, pwede man i-type na sa naang. Mag-arigot ka? Hindi ka mo, duman. Ano ka ba duman?
Muna ka, nag-standby na yun. Nag-standby. Yan, awaiting the arrival of President, Vice President. Ano kung di mag-attend? Ano mangyari? Pag mag-attend siya, then nag-alwas. Hindi mo pagkapanoon. Kung may gusto ka lang talaga, hindi mo makapanoon. Hindi mo kapag nagkalakagay Wala yan. ka naman. Yun yung midram niya. Nakapag. Sa ano siya? Pira kayo siya. Ha? Pira kayo. Is? Hindi mo ko pinipot ka ano ulit kita. Magdastusan mo ini. Sa mga Is ang tinahon niya. hindi kang pang yan kung ano pizza mo yan. Ano sa mga chili Tawas.
Karong kaso. Ha? Karong kaso mga binakalan mo. Bakal sana naman kalit mo yung tubig. Dali, no? Madali mo. Nagkag mo pa sa madali na. Nasakyan mo. 10 minutes lang. Ay, naman ako. Nung
Mag-Facebook ka, bumbak ka na dyan. Para mo member ka. Lagi, mga libre, mga member. Nakabok mo mga nag-ibo. Ay, ano yun, hindi pa ay. Pero sila to po, mga may dito dati. Ano naman? Facebook. Ano pa sila ako? Yung blue profile ko, ano? Sila na si Yul. Oo, kapulog kami sa William. Ito ang nabis ko. Ayun, ang tanggap niya. Sira na. Lapit na siya sa... Ano ba? Ano ba? Kami ko dati. Feel ka. Ano ka na? Ano ka na? Love. Yung date ko siya binibigyan na. Na, mukha na nung namin. Yung gagawin ko. Balik na naman namin sa kinasal sa rin. Laman ako ng kakawin ko. Bisa rin dito kung gano'n na po. Gano'n na po. Oo, ang buwang kanta. Baka na yan. Baka lang pa.
Nag-ask for, ni Andrew, ang ganap kita ko mga paninda. Ang wow ko, gusto ko lang good pa. Oh,
Ayun mo. Oo.
Sobra na mga sobra.
Kailangan ko
Wala ka dyan. Sige, sige. Bumasing mo talaga tulog ka na. Uy, uy. Stop doon. Gawin mo ba kung bilyon ulit tayo na nga eh. Tinano, gusto.
Yeah. Galing. Gusto ko nga yun. Nagdadali ko nga yun. Eh, ito na yung block na. Aray? Block na yun. Ito doon, tulong ka pa. Paano yung parayo? Bulok sa yung pulaw, para yung pagkaga. Yung nakalit. Murong na yung parayo. Bago na sa mga ganun, malapit ko na yung yung murog na ano nga. Ah,
More than a day, complete is na. Hop. Kaya, na.
nagkontagyo. Hindi mo maray, di ba gaji? Nanta? Dinirelate ng mga eh. Mabilis tayo sa Torino. Basta lang. Mabilis tayo sa Torino. Pero, kulang doon, no? Tasik sa ilo, kulang. Kulang. Tasik sa ilo. O, maximum ano? Tapos lumakas ang plastic sa dulo. O, bakit?
Guru. Tibak-tibak dari Mama, gawin sa ina ako sabi. Or saan? Then what ano din sa inali. Ah, si Kuya uman sana. Xerox na sana. Hello.
Yeah, redundant sa ano. Yung pa-cellphone. Naiman. Ako'y magpalang pa ang mga sabihin mo lang, yung lang, okay ko, ganun ka, sabi mo na, silent issue ka, yan ang kapagod ka. May mga ano, may pang-buhay ka at makabulog.
Wala. Tapos kinuha dito. Saro lang kayo. Pwede na ba rin? Mga flavor niya ka? 40 lang sana. 40. Ano siya? Sige na, pwede na po apeliso. Dahil pag mupay, kita mo na. Nag-iintay ako. Parang ang bayad, desisyon. Ito kung natin, sana. Ako tawag mo sa dito. Pwede. Ay,
Iya, suka ang sa kaukaan. Ano yan? Meron na ako. Ano, sino? May mas malala balik din. So sa kanila, hindi lang. Wala lang sa nangyari. Nangyari. Tumulong ang beta lang. No, oh, no, bigan mo lang. Sabi ko na po. Pero mantik tarang ko naman, nakagad niya kung sana. Dahil malagputin ko sa mga sabi ko nito. Sa nahulog ako sa kanal, sabi ko, nagkapunan sa ano nangyari sa dahil sabi ko, nahulog ako sa so, sarang nating
Tarang ko nahulog na nadali na sa puto mag-sembok na. Yung mga magdahali ng gusto niya. Nahulog na istorya. Yung mga Ha? yung mga Dahil. Akong yan ko na yung pagkain. hindi. Dahil mo, bago ko sa dahil. Sorry niya, hinali. Mga 4 a.m. Hindi siya nagkaya. Ako. Totoo ba? Sorry niya, mga dito. Makapalik. Sorry, sorry. Sa araw ko. Return sa pagpapalitan. Dadali ang mga day. Pwede ipa-24 hours. Grabe ka. Naguyuan nga. Pagpapalitan sa kalimpiyan. Pagkari gusto ko sa dagat. Pagkari gusto ko sa dagat. Kuya Jose. Para Kuya Jose sa solo. nakakalat. Di ba ba? Dahil makakulong. Sa'yo na lang ako lugar. Dahil. Malakan sila. Anong pinaw nito? Potato. Ano? Pinaw. May nagtitinda ba nito? Na nagtanong ka sa bitan, may lugat. Eh, di nawarin, nawarin ko tayo sa sa hospital. Ate ka na sa hospital. Okay, ito. Bilangado, ako nagkakagado. Wala ko kayo, wala ko sa pintala. Wala mo ba ng araw? Because sa real, Minsan. dyan sa ito pa, pero basta nagawin ko kayo mga bad na istorya sa dyan sa iba sa may sa inyo. Alam ko, alam ko na may Ay, na iyo! nagsuot ka ngayon. Alam ko na, sinabi yan ni Mami Sinita. Tapos maliman, na istorya na ni natin kay Andela. Tapos bad na istorya ni Andela kay ako man yan ni dati. Nagluksong ako sa bintana. Alang kabo, nasa pinakaitaas sa bintana. Siyempre, nalapuan. Dahil, ang ginito kong paglukso, kunin sa bintana sa may taas ko. Lumilukso ako. Payong na ino. Oo. Labo sa kuya na ino. Gusto ko, hindi man sa labas. Pwede lang. Payong na. Kunin ba kayo sa bintana? Sabay tuyan eh. Sabay nungurun ako. Oo, dali. Ika na, tapos manais ka na, kung palang meeting pa sa mga Dahil matutik mas na dahil managturo ko kang video sa kuryente. Nagturo mo sana, nakaputan pa sa kuryente. Aki pa pa ano ito, 3 years old. Kailangan na-vlog doon. Mga third floor out ka. Third floor ka tumilong. Nasa pinakaitaas kami kayo ito. Pinay. Aki pa pa ano ito, dahil pa talagang case. 3 years old ko kasi siya.
mo na yun, mas kinamumura ako dyan sa mga pataas, mababa siya. Ako sa salo, dyan o. Dyan mo man ako. Baka ako dyan sa mga hindi nga ni o. Kaya ko dito. Tapos dyan o. Paano yun? Hindi ko matigas. Suwa ko sa kuya ko sa mga araw-araw. Monday ko naging bakang-bakang. Muna ko ginagawa. Kaya po ako ano, so, ano, kamparok pa. Gano'n ka magkatulong sa kuya. Kailangan na, Pagkakaroon din sa iba. tignan pa lang yung pag-bikunog na din sabi niya. Dahil na dahil siya Subo, sir, binalik mo. Tapos kay Joseph, na, paano, pinakabot. May ano kayo ako? Pambilya. so, business. Hindi naman nag-muskitero sa kuya. Inarawag ko ng ganda, no? Ang padali ko. Sa iyo, rin na. Hindi. Si kuya, mag-aaral. Nag-ibig, Hindi man. Garo lang kayo. Nagtutumang na, nagsusuntok na. nag-iwan mo pagkatapos nito. Iyo. Nagimata na siya rin. Iyo kung pinutok ko. Nagsusuntok na. Nagsusuntok na. Magsuntok argan, no? Suntok argan, no? Grabe. Hinapa nga ang kaya daw sa minawa ko. Pero nasuntok ako hindi, oh. Di ba, makulog mo ka rin. Laro pa siya kahit ako. Kad. Laro ka na laro pa. Tapos, sila ako, so, yung steak, bida-bida ako may usog na. Tig para sabi kayo yung buwan ko. Sabi ko ba pa, maringa, hindi ko may nakunod na lang. Nakakabot ko, ano? Ano oras siya nagpata? Ha? Ano oras siya nagpata? Alas 5 sa poliskop ko. Inarap ko sa ito. Alas 4. Tapos mga 4:45. Tapos, Tapos 6. turog pa nga na isikita ni Pedro. Tapos ito pa naka mo. Oo. Nadan mo. Nagimata si tita ni pa tinola ko. Kaili kong morokot bungan so ano kay kong atod so takop kang lakdanan kang ano ni kuya. Kung ginibog kaya kay gusto ako. Mas hindi naman kung paduman na o isa sa kuya ko na ito sa kulay black na draw over dito. So pa ba? Bigla din ka mga balo. Tinara ako sa may payuhan ni kuya. Ilumura ako. May sabihin na butos na araw ka ano. Kaya katubod, sinunod ko duman. Kuya Joseph, ano, sinunod ko. Matuman ako alisin. Ha? Ikaw si Bonaparte. Ano? Matuman ako si. Ang karasay! Siyempre, ano. Test sa pagkasalo. Matapos ko, wala sa rin. Siyempre, sa ibang ko si Bonaparte. Nilang Dema. Sora. That's Sabi yung naman sa nyo, tapos may crack na di ito. nakula ba dito dahil sa Tromero? Sabi naman lang ako, arbenta na ko lang sa bulto. Ah, Tapos may pa-crack na Dalawin ako. Kung pinagkakapos. Kaya, wala siya. wala. Nada. Sa ina, nagalit dito. Saon. Usang dito ang amay. Dahil pa mga pausapan. Dahil mga pausapan. Dagdag mo po sa harap nito. Pagbanggi, Tig-awat ng titignan. Tulong na tulong!
Boy, nag-aaral. Tapos ngayon ako yung nasa gusto ko kasi ano ba yun? Tulungan ka ba? Kung sa bagong ka ko lang, ganda nun. Bakit may nahihingin ako mula gunting. Kaya hindi ko pinuha. Medyo siya, mga hindi ko pinuha. Mga sanib ko sa libro, sanib sa libro. Unahin yung kulay yellow, di ba? Sa libro. Kaya hindi ko pinuha. Kung dahil si Kuya na po, Kuya ulo ng lima. Di ka naligid. Ano? Ay, kayo. Medyo may mali.
Iyo, talagman si Jan si Muskan ni nagtawag. Iyo. Okay, baka pwede kong parang gawa ko kayo ng report. Sige po, medyo nakaka-frustrate lang kasi dati ako nag-open, wala pa akong na-open na account sa Active.
Lima na. Ano ba siya? Okay lang.
naman. Tapos, wala pa ako time ko kayo. Sabi si Pia, sabi na kami ako. Pero, kung di ba ba? Ano si Pia? Contribution mo sa ilang investor yan. Kasi talaga yan, mas baka. Sige. Kasama ng sila. Ang mga akang sa amla. So amla, nagparang na dati talagang account si Ansha. Ano ang amla? Yan dyan si Alihan. Ha? Dahil nung ang pangalan na siya ko kumanda. Umahalap na niya at nang Duterte. Si Pangulong Duterte. Ang 2016. Ngayon, kasasarang mo aldaw ko na. Diyan naman si Duterte. Tapos, igsimit paliyan na tayo niya. Ano kanina kumuli sa kanila? Naigwa talaga siyang account. Kaso sa kanila. Kaya sabi ka sa kanila, ibigay daan nila itong ano.
Ako nang kasi dito. Ibinay niya na ang computer ko walang account. Walang bank account sa ito. Tapos si ako, sabi niya ako, pwede ko ngayon gawin mga puso ang lahat na kung po pwede mag-investigaray. Ayan. Tapos, sabi kayo ang lahat, ang so, na-investigahan na nila, tapos nung pag-investiga nila, dahil na naman sila pinapit. Tapos na kung igwap ang sarong kaya reklamo, dahan sila. Nakakibig niya. Kung nasira baga sila, talaga na sila ba? Nag-open. Pero dito yung pinag- si Tore, ay si Lopez, dahil man nagkaroon din ako sa mga kaya nakita na kami siya, ang kayo ng albay. Maya pa rin ko lang yung nakita nakita ang nasabi sa akin. Dapat, isa na lang yung kanina, ako itong siya. Nagsisimbang nasa na ito, ang mga pangyayari. Isa na lang yung bakit ito. Nakain ka lang makonsenso ito yan. Bayan. Kapot nila. Ano ba ito? Sabi ka pa po yan. Nagalala. Mahirap. Maria sila ninyo. Ano nila? Kaya may mga puso. Bayan. Kaya kung dahil sila nagalala. Matarang pa sa tutunan. Pero kayo siya ang lahat ng sarili. Na dinay nila. Napapakalit sa sila. Ano niya mo? Kasi yan, kung i-spend ko paano ka. I-transfer. Ano ba ba? Kasi kailangan. Balik ko. Ano yung meron tayo? Bakit hindi ko tanong kung ano? Balik ka sa pagkakasal. Ngayon nga hindi ko tanong kung ano. Nasa ikaw. Pwede makipagbiyan mo. Nasa ikaw. Okay? Nasa. Ano naman buhay na dito? Lalim na rin mo naman sa trabaho. May sale naman, may 10%. Kung yan mo sa aga lang. Dahil ka ba? China. Kaya ko sa may tarmali mo. Ano ba ito talaga? Kung may tarmali mo. Teka na ito. Mapapanilig sa lori. Yun ba? Meron ka naman nabakat. Oo, meron ka naman nabakat. December 5. Makatapos ko lang mag-bakasyon. Ay, baka taong sa period lang is na alam ko bakasyon. Alam mo ba? Bakasyon na kami. Asin talaga din sa kanila. Pero wala kang magawa. Sabi mo, tanong ka ano, okay, baka naman.
Paano? Tigil ka na sana. Oo, maray pag Tigil ka na. maray itong hil, tatanda ka natin. Tatanda ka. Hil mo rin. Dema kumain. Dema kumain po. Babakan. Babakan. Naalagaan sa atin. Kung saan makaisap ako sa'yo, pero mga brother ko rin, please. Dahil ka nakuha sa piso mo, Ano mo ba? Pwede ka man mag-love din natin sa Rio. Tapos paglabas ka giharay. Ano ba ganda mo man? Sabi ni ko, mag-love ko sa hindi sabi ko man, mapalaw mo. Pwede natin ano mo kung natin. Nalilig ko sa akin. Nalilig ko sa akin. Nagkalit sila akin. Dahil ka.
No, give me five. Give me five. Dari kausnya. Ini kan po. Sige na yun. Anong magkakailangan ako?
Jokes na. Ang gano'n. Mama, may ano dati din.
Ikaw kasi daw, ito mo tingnan mo na yun. Mga pupo. Pupo. Ito daw, 50%. Ano di ba yung pagsalit? Very number. Yeah, it is. Ano? Hindi wata. Kaya tinapasarap. Kaya diba? Dahil napaga. Kay palikita kayo, kay palikita kayo. Ikaw nang gagaling ko. Ba, yung pinin niya. Hindi. Bagdaan ako. Nila. Mas sa palo. Ay, so, nila naman ako sa likod. Wait natin. Thank you rin. Nice one, nice one. Nice one, nice one. Yeah, you know, they have Ay, ko! Okay, kumain. Lip. Kita ko, kita. Ina mo, magiging Buset ka sa Panis ka. Kaso naman sa mo ng ulit. Sabi siya ko yung mabal ako. Tapos na, birthday mo pa. Uy,
ba? Ito. Slide. Para mandar pa ng ito. Uy! Ikaw magpapagyan. Duwa sa akin, duwa ka sabi. Mga kami libing, malabing. Nagusulin to. Sa bawa ka, sa bayan, ano ka sila? Uy, puta kayo na. Tapi na. Uy!
Hindi na kayo. Ganyan ako. Naiyak ako sa AJ niyo. Kita kayo. Sarap ba ka naman ito? Hamon! Uy! Bukit eh. Sa bridge, guys. Kaya natin kasi. Lagyan niya. Okay ko yung isa na yan. Kung pangalan, baby. Ayaw, ayaw. Rage. Ibang tao ba? One shot, one kill. Hindi na nga yun. Hindi na kayo nasa. Ulit. Murang ko na lang. Malamang tayo sila. Tayo sila po. Tayo po lang ang ulo. Okay, ito. Big. So, tingga, ba't ba no, tingga? Nasaan ka no? Pinto, pinto. Sa window. Wala, paduwa sa window. Sa window. Hindi mo siya mahal. Last. Sila yan dun. Sa bridge. Next one. Next one. Nice. Nasa AA sila rin. Ano ba? Back up! Ay, ko sniper! Bangers, bangers.
Go na, dali na, baby! Yun na! Run! Let's go! Ito na, run! Sige, batas, ang dami na ba? Ganyan din, kayo ka. Nasabi. Masayaw pa. Uto. Uy, bitik. Bitik pa naman. Bitik. Akong bahala. Huwag kang matakot. Talagang ako matatakot. Hindi naman. Upload na ito mo. Bigabos. Rush. Johnny kis bawa ko yun. Kaya nga yun. Si baby nga. Gusto ni pa estaso. Ayun, Pino. Susuan. Hirang tama, baby. Ang mirig. No. Ikaw. Ito na ako tuwa. Ay. Protect ka naman ba? Adi, ganapa ako. Adi, yaw daw to. Ikaw to masabi, ano ba ka? Yun, plan na naman. Yan ka biro sa may ano. Sige lang. Ganap. Ayan mo. Ha? Mabawas ko na, hindi na kaya ako kapag. Dua. Duman ka, baby. Yan. Jakaw. Duman.
Gumagapot ka. Tuto ka? Yon, hindi sa tulong! Wala naman dyan! Yon, sabi. Yung ba, sabi ka. Uy, Hindi mo kayo giro mo lang yung mouse. Isagam po sa'yo na sa kampo. Yan, kayo ito mo Ito kaya ko. Sa iyong sa iyo. Tulog. Yun, sa inyo, sa inyo. Salamat na tulong. Nakulon! Bakulo ng mga hapa. Nasabi naman ito. Sa inyo sa iyo. Dua. Kaya mga yung yung hindi sabi Ay sa iyo. dumaan nakulon survival Ikaw ba lang kita? Ang bawang daw? dun nga kita Isa sa bahay. Ang bahay natin. duwa man ako dyan duwa mo ang gama ko nga nakulon Sa bahay pa niya. Beda pikiran Balik yun na lang kasi bahay.
Tulog, tulog. Tulog yan. Double kill. Double kill yung sabihin. Double kill. Ay, double kill. Double kill lang kayo. Yun, sabay ako, Queen. Sabay ko, Queen. Okay. Kuya na, Queen. Kuya na, Queen. Likod. Ang mga man. Oo, kung ganun, Queen. Ganun. Ayoko na. Kaya ako. Ayun po kami. Nasa maid. Maid. Maid sa buwa. Yun sa maid. Matig kayo ay. Madayan dito. Bakit dito sa buwa? Kasi ina. Niyo. Mabuka lang yun. Sige lang na nagbuwa. Buka na naman yun. Ano naman namin yun? Saan, sige. Mail na ba? Mail? Kita, sige. Ang itong pesa sa kupay. Ako nang galing lang. Wala kayo. Bawal mili. Ano ilim na? Hindi nga yun. Yung kasama sa kupay. Ang nilipat yan. Oh, yan na pa ako nalulupas ako. Pero ito sa loob na pinakay. Kapo ko dun. Yung sigaw matayan. Sigaw matayan. Kakalakangan siya. Sigaw matayan. Sigaw matayan siya. Yan! Gulag! Gulag na. Oo, kami naman lang. Ayan, nalulog. Hindi mo na ako.
Uy, may nasa taas. Ano ka mo? Ano? Dahil kita sabi na may mo. Hindi kayo. Huwag kang mayroon pa. Huwag kang mayroon. Ano? Ikaw. Hindi kita kayo. Hindi kita sa video. Ay, sa video. Bibi, dali ako sa duwa. Hindi naman masakit lang. Eh, yun. Ito sabi ka po.
Leo, gabos, gabos. Ano? Di pa na nito. Di pa na nito. Wala ka bang kaya? Sige, diyan ako. Dua, guys. Saan kita kayo? Grabe kita kayo. Dua. Give lang. Naman. Naman. Di pa naman. Ano naman? Di pa naman. Galing. Sige na. Come on. Malas kita. Malas kayo. Ay, makalabat, sumunod.
Yan. Bida, ano sabi? Zero. Paano ito naman ang mga ha? Ay, mahal ka dalawa. Wala ko na. Wait ka mga. Fresh na ba na daw? Ha? Fresh. Hindi ang gana. Sige, mag-iwan ka yung bawas. Fresh na. Pero dali mo. Doon daw. Biyo yung biyo. Hindi na kayo. Table. Sige na nga, mag-dito sa kuya pa din. Ay, na. Anong loko? Ano? Labels. Wait, hindi. Matalo. Nawa na siya na siya. Guys, ang to review. Alam mo ba kung you. Siyempre, ano sa labi? Zero. Anong row? Room to. Tutay. Okay, ano word? Ano yun? Tutay. Ulit ka na lang. Ano? To. Ay, zero.
Ay, gamsong ko lang. Alam mo, tanong na ako yung So, ano ito? Igo again. Password 2 tayo, alam mo. Sino yun? Ano, Binder man sa room. So, password 2 tayo, kinyo. No, Arpo man. Yung naman. Bobo. Mapadudog. Sulat na. Mapadurog. Ilano. Likod. Ayun. Minta ka na. Minta ka na. Kumuha ka, kumuha. Bobo ka. Bobo. Bobo, garuto. Bobo, garuto. Uy. Papa. Papa. Akado. Bobo ka.
Ano? Ano pa kayo? Dito, ano? Ano ba yun? Halos baga ka pa. Halos baga. Bumukaw. Ako na ka lang. Na, Ay, pwede na magdadalo nila. Oh, vale, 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 vale.
Boy. Kaya mga chibi, Out na sa to. O common. Yes. 17. Pero masakit. Pwede mo. Ano 3-8.
Meron sa plastic sa yelo. Plastic sa yelo. Pwede lang yun ito.
Pinihan. Ano ba yun? Hindi na pala yun. Eh, Ano, wala na ba yun? Ha? No, go. Pero like na, yung mga family.
this.
Okay.
Gano'n kami. Okay, sa po. Sige. Pera.
Hindi mo na nakortan.